lakas ng bata, waray maundang nga dahit kaaga. Sa pangay sunata, padayon ang hugada, lulugan lulas, sige sayaw la. Kung palang litbot law na, hinay-hinay-hila, ay pagsubad hindi nga mga bata pa. Waray alay maundang, kay may tukar paman, sige tsatsara alay na tanan. Puro takan na lingkod, abot na ikupod, kan magtsatsa waray awot-awot. Di man ini mapuri, atras lang ng abanti, ang bigsal mo wala to o pirmi. Kung palang litbubog na, hinay-hinay-hila, kan paglirot la kay bangon ka matumba. Pastilang ka upay na pagkita, kung nagsasarayaw na ang kadamhan, mga problema na hingangalimtan, kay ang sayaw matsatsa ka na duman. Itaat daw niyong itong kalagsan, kung magtsatsa paruhin ka bataan. Bisan tuhod magulul, kan natin nalata ka, is may mapuri di rin na pahalata. Mga problema na hinangalimtan, kay ang sayaw matsatsat ka na naman. Lahat daw niyo itong kalagsan, kung magtsatsa parungin ka bataan. Bisan tuhod magulul, kan natin nalata ka, is may mapuri di rin na pahalata. Waray alay maundang, kay may tukar paman, sige tsatsala alay na tanan. Puro taan na lingkod, abot nga ikupod, kan magtsatsa waray awot-awot. Di man ini mapuri, atras lang ng abanti, ang bigsal mo wala to o pirmi. Kung palang litbubog na, hinay-hinay-hila, kan paghirot lag kay bangon ka matumba. Kung palang litbubog na, hinay-hinay-hila, kan paghirot lag kay bangon ka matumba. Kung palang litbubog na, hinay-hinay-hila, kan paghirot lag kay bangon ka matumba.